Ngayon, pag-uusapan natin kung paano mag-polish ng ating mga gearbox at gagawin natin itong chrome-like finish. Alright, let's go! What's up yo guys, it's me JZ and we are back here with another moto vlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. Bago ang lahat guys, gusto ko lang i-shoutout yung mga tropa natin na mga nag-comment sa mga past videos natin. Shoutout kay Alemar Casas, kay Jomel Leria, kay Lance12 Motovlog, at kay Miras Vlog Recaro. Alright? Salamat sa inyong lahat at ride safe palagi. So yun nga, pag-uusapan natin kung paano mag-polish ng ating mga gearbox at gagawin natin itong chrome-like finish. DIY ulit tayo mga paps. Kung member kayo ng mga scooter groups, malamang dumaan na sa mga wall nyo itong gagawin natin. So ako, tinry ko na siya at share natin sa lahat para naman maliwanagan kung paano ba yung step by step. At napakaganda ng kinalabasan niya. Ito siya guys. Ito yung before, ito yung after. Ayos, di ba? So yung gamit ko lang dito ay liha, dalawang klase, isang pino at isang mas magaspang. At syempre, yung metal polisher. Tiyagaan lang to mga paps. Inabot ako ng 3 araw dito. Medyo masakit kasi sa kamay kaya medyo putol-putol yung gawa ko. So asahan nyo na yon mga paps. So simulan na natin. Una nating gagawin ay lihain natin ng magaspang na liha itong gearbox natin para matanggal yung mga nanuot na mga dumi. Ang gamit ko dito guys ay yung 120. Hindi naman po kailangan na 120. 400, 500, or 600 pwede na yon mga guys. Ito lang talaga yung available sa amin kaya yun yung ginamit ko. At konting tip, mas okay kung one direction lang. Isa pang tip, mas okay guys kung gugupitin nyo ng maliliit na size yung mga lihan nyo para mas madali siyang hawakan. Ito guys, disclaimer, magagasgas talaga po ng kaunti ang mga gearbox natin. Kasi nga lilihain natin, di ba? So make sure na isang direction lang yung pagkuskus nyo para hindi pangit yung gasgas. Magmumukha siyang natural pag isang direction lang. So kuskusin na natin siya mga paps. Then kuskus lang kayo guys hanggang sa mawala yung mga itim-itim. Talagang tiyagaan lang to guys. Medyo mahirap lalo na sa mga sulok-sulok pero don't worry guys dahil sure na sobrang worth it naman ang kalalabasan nito basta sundin nyo lang yung mga steps. Three hours later. Yung iba guys, ang ginawa, may kasamang tubig yung liha habang kinakaskas nila dito sa gearbox. So ako, feeling ko kasi mawawala yung gaspang kapag may tubig. Kumbaga, mawawala yung friction. So, hindi ko ginawa. So, yun muna yung day 1 natin guys. Kasi mapapansin nyo, medyo dumilim na. Kaya yun, nagpasya na ako na ituloy na lang ito kinabukasan. 24 hours later. So day 2 tayo mga guys. Tuloy lang tayo sa kuskus hanggang di nawawala yung mga dumi gamit yung liha natin kahapon.
kapag okay na, tsaka natin gagamitin yung mas pino na liha. Ito naman yung pang finish natin. Ito yung magpapantay ng mga kaunting gasgas na dinulot nung unang liha natin na magaspang. Ang dapat na liha dito guys ay yung 1,000. So sakto na yon, yung pinong liha. Then same lang, kukuskusin natin siya hanggang sa magpantay yung kulay o yung pagkakintab niya. So one direction lang din dapat. Then ayun, medyo sumakit na yung kamay ko dito kaya pahinga muna at punta tayo sa day 3. The next day. Yun guys, day 3 tayo. Konting kuskus na lang to guys. Syempre, ang last natin gagawin is lalapatan na natin siya ng metal polisher. Ang gamit kong metal polisher ay itong A1 na 90 pesos lang. Actually guys, dalawa yung nabili ko. Una kong nabili itong A1 dun sa unang warehouse na tinignan ko. Wala silang pledge, kaya binili ko na tong A1. After no, may makikita pa pala akong isang hardware na meron namang pledge. Di binili ko din. Pero sabi ko, itatry ko muna tong A1 kasi mas mura to. Kasi malay mo, dito pa lang okay na, di ba? Kapag hindi lang ako na-satisfied, tsaka ako lang siguro gagamitin tong pledge. 220 pesos nga pala ang bili ko sa pledge mga guys. So ito, mag-a-apply na tayo ng metal polisher. Ilalagay lang natin siya sa mas maliit na lalagyan, tapos gamit tayo ng lumang toothbrush. Then gamit tong toothbrush, ipapahid natin paunti-unti itong metal polisher dun sa gearbox natin. Kapag meron na lahat, babrushin lang natin siya ng paunti-unti, lalo na yung mga sulok-sulok. Ang next nating gagawin ay pahidan to ng malinis na basahan. Mas okay lang sana guys kung maong. Wala kasi kaming sirang maong ngayon guys, kaya ito lang muna yung gamit ko. Pwede na to guys, basta didiinan lang natin yung pagpunas. So kapag tuyo na, mga paps, check nyo muna kung okay na yun sa inyo. At kapag hindi pa, applyan nyo ulit ng isa pang layer ng metal polisher. Nasa sa inyo pa rin yan mga paps. Kayo na bahala kung ilang patong. So yun guys, napakakintab na niya, di ba? So pakita ulit natin yung before and after. O nga pala guys, meron na tayong Facebook fan page. Pa-follow na lang po. Alright? So type nyo facebook.com/jzvlogs. So, yan. Naka-flash naman sa screen at ilalagay ko na lang din siya sa baba sa description box below. Tapos guys, may tatanong lang ako sa inyo. So, di ba yung mga vlogger, may tawag sila sa mga viewers nila. Kunwari, mga katoto. So, kay JMac, mga katoto. So, yung common, mga paps. So, ako, tatry ko rin na magkaroon ng sarili kong tawag sa inyo. Wala pa akong maisip. So, gusto ko sana, i-comment nyo sa baba yung feeling nyo na magiging okay na tawag natin sa isa't isa. Alright? So, kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video!